Paalala, ang mga pangalan ng karakter ay minsan nagbabago base sa pinagkuhanan ko ng storya, ngunit hindi ibig sabihin nito ay hindi totoo ang aking kwento. Bagabat minsan ay nagkakamali ako sa ilang pangyayari, iyon ay base lamang sa aking pagkaunawa. Ganunpaman, sinisikap kong ikwento ang isang serya ng anime sa malinaw at maayos na paraan. Kamusta mga ka-anime? Sa video ito ay pag-uusapan natin ang anime series na Slam Dunk. Pero bago yan, kung bago ka sa aking channel at mahilig ka sa usapang anime, make sure lang na nakasubscribe ka na at like mo ng notification bell para hindi mo mamiss ang mga future upload natin. Ang binatang si Hanamichi Sakuragi ay kasalukuyang nag-aaral sa Shohoku High School. Siya ay kilalang basagulero at kinatatakutan ng marami. Kaya naman ang mga babaeng iniibig niya ay hindi siya pinipili. Katunayan ay nabastad na siya ng limampung beses noong nasa panahon pa siya ng middle school. At ito ang palaging pinang sa kanya ng kanyang mga kaibigan. Sa unang araw ni Sakuragi sa high school, ay nilapitan siya ng isang babae na nag Haruko Akagi. Tinanong ni Haruko kung interesado siya na sumali sa basketball club. Agad naman pumayag si Sakuragi dahil ni siya kay Haruko. Kinabukasan ay natuklasan ni Sakuragi na hinahangaan pala ni Haruko si Kaede Rukawa, ang sikat at magaling na basketball player. Dahil sa matinding selos ay hinanap ni Sakuragi si Rukawa at nakipag-away rito ngunit walang nanalo sa kanila. Simula noon ay palagi na nag-aaway si Rukawa at Sakuragi. Sa pagpunta naman ni Sakuragi sa basketball club, ay nakalaban niya ang kapitan ng team matapos niyang laiti ng basketball. Sa hamon na ito ay nagpakita ng kamanghamanghang depensa si Sakuragi, lalo na nung sa lagi niya ang ginawang slam dunk ni Akagi. Matapos ito ay nalaman ni Sakuragi na si Akagi pala ang nakatatandang kapatid ni Haruko. Dahil dito ay nagpasya si Sakuragi na sumali sa basketball club. Ngunit hindi pumayag si Akagi dahil walang alam si Sakuragi sa basketball. Kinumbinsi naman ni Haruko ang kanyang kuya dahil naniniwala siya na malaki ang potensyal ni Sakuragi. Si Sakuragi naman ay naghanap ng paraan upang makumbinsi si Akagi na tanggapin siya sa grupo. Kalaunan ay pumayag si Akagi ngunit kinailangan muna ni Sakuragi na dumaan sa pagsasanay. Isang araw ay nagtakda si Coach Ansai ng isang laro upang sukatin ang mga kasanayan ng mga bagong miyembro ng team na kinabibilangan ni na Sakuragi at Rukawa. Ngunit hindi pinayagan ni Akagi si Sakuragi. Nahati ang laro sa pagitan ni Akagi at Rukawa. Bawat isa ay nagpakita ng bilis at husay sa paggalaw. Sa uling dalawang minuto ng laro ay pinayagan si Sakuragi na maglaro upang maipakita niya ang pagdidribling na natutunan niya mula kay Ayako. Sa puntong ito ay sinikap niyang gumawa ng isang slam dunk upang magpakitang gilas kay Haruko. Ngunit imbes na sa ring, ay sa ulo ito ni Akagi tumama. Kinabukasan ay sinamahan ni Haruko si Sakuragi sa isang sports shop upang bumili ng bagong pares ng sapatos. Dahil bukod sa luma, ay hindi rin angkop ang sapatos ni Hanamichi sa kanya. Kasunod nito ang pagbalik ni Miyagi sa basketball team matapos maospital dahil sa isang away. Nang marinig ito ni Ayako ay nagpasya siyang mag-imbestiga kasama si Sakuragi. Ngunit si Miyagi na may crush kay Ayako ay agad na nagselos nang makita niyang magkasama ang dalawa dahil dito ay nagkairingan si Sakuragi at Miyagi. Ngunit nang mapagtanto nila na pareho sila ng kapalaran sa pagitan ni Haruko at Ayako ay nagkasundo sila. Isang araw habang nagsasanay ang basketball team ay sumugod si Mitsui na dating miyembro ng team upang gumanti kay Miyagi. Si Rukawa ang unang lumabas at humarap sa kanila. Nagtangka namang umawat si Ayako, ngunit sinampal siya ng isa sa mga gang, kung kaya si Miyagi ay nakisali na rin. Si Sakuragi naman ay humarap sa leader ng gang, hanggang sila ay natalo. Dito dumating si Coach Ansai at humingi ng tawad si Mitsui at nakiusap na kung pwede uli siyang maglaro ng basketball. Pumayag si Coach Ansai, ngunit hiniling niya rito na huwag na siyang makikipag-away uli. Dahil sa pangyayaring iyon, ay muling nakabalik si Mitsui sa basketball team. Ang Shihoko Basketball Team ay binubuo ni Nataki Nori Akagi na may jersey number 4 bilang center. Hanamichi Sakuragi na may jersey number 10 bilang power forward. Si Kaede Rokawa na may jersey number 11 bilang small forward. Si Hisashi Mitsui na may jersey number 14 bilang shooting guard. Si Ryota Miyagi na may jersey number 7 bilang point guard. Si Kinobu Kogure na may jersey number 5 bilang shooting guard. Si Ayako ang kanilang manager at ang kanilang coach ay si Mitsuyoshi Ansai. Ang grupong ito ay naglalayong manguna sa kanilang distrito at maging number one sa buong Japan. Ang unang laban ng Shihoku ay sa pagitan ng Muradai. Sa larong ito ay madaling na foul out si Sakuragi dahil sa sunod-sunod nitong paglabag sa tuntunin. Nagpamalas naman si Rukawa ng galing na siya namang nagpanalo sa kanila. Ang pangalawang laban ng Shihoku ay sa pagitan ng Gohoku. At kagaya ng naunang laban, ay kaagad na na foul out si Sakuragi na siya namang ginawang katatawanan ng mga manonood. Ganun pa man, ang laban na ito ay madaling na ipanalo ng Shohoku. Sa puntong ito ay nabagabag si Sakuragi kung kaya humingi siya ng tulong kay Akagi upang maiwasan niya ang foul out. Binigyan naman ni Akagi si Sakuragi ng payo na dapat ay mailagay niya ang takot sa kalaban sa pamamagitan ng mata. Ito ang killer eye technique. Ang pangatlong laban ng Shohoku ay sa pagitan ng Takahata. Sa laban na ito ay pinakita ni Sakuragi ang Killer Eye na natutunan niya kay Akagi ngunit na foul out pa rin siya. Dahil dito ay sinisi ni Sakuragi si Akagi sa pag-aakalang mali ang discarding itinuro nito. Ang pangatlong game ay naipanalo ng Shohoku. Ang sumunod na laban ng Shohoku ay sa pagitan ng Shukubu. Ang laban na ito ay napakadali para sa Shohoku na maipanalo. At kagaya ng dati, ay muli na namang na foul out si Sakuragi. Samantala, ang sumunod na laban ng Shohoku ay sa pagitan nila ng Shoyo. Ang grupong ito ay pangalawa sa pinakamahusay noong nakaraang taon at binubuo ito ng matatangkad na manlalaro. Si Fujima ang coach, captain at ace player ng kupunan. Sa larong ito ay pinamalas ni Mitsui ang natatangi niyang galing sa pagti-three points. Nagpamalas din ng galing si Rukawa at si Sakuragi naman ay matagumpay na naipamalas. Ang galing niya sa rebound. Natapos ang laban at ang Shohoku ang nagwagi at pumasok sila sa semifinals. Ang unang laban ng Shohoku sa semifinals ay sa pagitan nila ng Kainan. Ang kupuna na ito ang nangunguna sa kanilang distrito sa loob ng labing pitong taon. Si Maki ang captain ng team. Kabilang din sa grupo si Jean na 3-point shooter at ang rookie nila na si Kyota. Nagindikit ang laban ng dalawang grupo at ang huling tira ay nasa kamay ni Sakuragi. Ngunit naipasa niya ito sa kalaban, dahilan upang matalo sila. Dahil sa matinding kabiguan ay nagpakalbo si Sakuragi. Ang huling laban ng Shohoku ay sa pagitan ng Rionan. Ang mananalo sa laban na ito ay makakasali sa kaupo ng ilalaban sa Inter High. Si Usui ang captain ng Rionan. Kabilang din rito ang magaling at sikat na si Sendo. Dahil sa matinding determinasyon ay naipanalo ng Shohoku ang laban. Ito ang kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng Shohoku Basketball Team na makasama sa semifinals at pumasok sa Inter High. Ang Inter High Championship ay taunang basketball tournament mula sa iba't ibang distrito sa Japan. Ang mananalo dito ay kikilalanin sa buong Japan at ito ang pinapangarap ng lahat. Nagtapos ang kwento sa sabay-sabay na pagsakay ng Shohoku at Kainan Basketball Team sa tren papunta sa pagdarausan ng Inter High Championship. Sana ay nagustuhan mo ang aking video. At kung nagustuhan mo, ilike mo na yan at ishare sa iyong makakilala. At kung may anime na gusto mong pag-usapan natin sa susunod, i-comment mo na yan sa baba at agad kong tutugunan. Hanggang sa muli, paalam!